fried chicken, guys. Na may puso ko? Ilang? Ilang lumpia? Pila ilang manok diri? 25 ang manok bung no. 25. 50 pa 100. Sumaglitsyon pa. Kamu lechon lang mo niya ako akay prito ug lumpia. No, ano pa man ito? Pila man ang litso? 260. Adto na. I think Ako ra aray. 260. Sige. Pwede rin ikuanin nila ko ah. Lumpia na lang. Ano ako Lechon lang na, ako lang aray. Namalit si Buwan ako ari oy. O di ba nagkuha ko diyan? Ha? Maluwang rin dito akong budget. O sige, ako 100 niya, 100 pod nga lumpia. Para Muna na sud akong wallet, 100. sana. ha? Oh, pagdalang. Mga biguhang. Ay, harbor pa. Tari, kawatag plastic ah. Kawatag. Kawatag plastic. Kauban. Again, lagyan po again. Again and again. Yes, ako buo ko. Kuan man ta kabuok, 8. Wala. Si Marisol, ikaw, ako, si... Di ba ito? Ano ko ko ni puso. Ito, 8 lang. Si Igo. Iba din na naman puso. Puso. So, 8 ni kabuok daw, 8. Then, uy, itin na lang. Ay, nang pagdating plastic ka. Ha? Tubig kita dito. Ay, uno. Ay, lang kay mga. Sige na, dala lang nga. May tubig dito. So, na may dere sa luyo sa lakuan, guys. Yeah, vlogger, oh. Vlogger, masalig ko siya. Oh, iha kay kwek-kwek, babaya. So, kwek-kwek, ihang kwan. Ihang content. Ito lang daw sa katong iyaha. Ay, nabayaran na rin mo ha, Bern? Nabayaran man niya ha? Di, dala man. Oh, Ah, kapil naman Kaya niya. ka 500. Yakan ni mo ni puso. Si puso ang puso. Pila man. Balik ko cintang. Pwede ra. No? Gamay ra hugan. Dako man kanon. Ano pa may kanon food? Pwede ra. Tawa guys, wanay Piso. budget. Ay, mga budget guys. Puno ang kutsinta, no? Happy ka? Ha? Divide eh. Divide. Wala di kape naman siguro ng kuang. Manok, lechon. Ha? Wala di kape? No, dili oh. 260. 260. Mas barato daw ang kanin. Ang nilpan niya na. Dahil sa dito sa kuan do sa budget kay 230. Inyong soft drinks, sakto na to? Ito ay usap. Pero ito ay na tubig busay. Ay, tubig si Busan. Ay bitaw, libre naman sahod dito. Bitaw. Na, ito dito dito. Na. Pero na, uy, na po may tubig man. Hindi naman po tubig. Wala jud ko'y dala kay ngano. Baka kara-kara ko dito. Wow. Pero na, naabot tayo lang ha. Makakuha mo ng pagda ito. Thank you. Dapat ako yung ana. Ito, gidala ito natin. Wala po ko ingon ato tong ingon ani nako. Tuara po dito kay bilay kay. Sabi kita kung di ka mauban. Puno lang. Dapat LBC ko ni ang pag Wala. Saan ang igo? I'll be right back guys.